Bago ako mamatay, may pagtatapat ako sa'yo. Ano yun? Huwag kang magagalit Yung bunso natin, hindi mo anak yun. Anak ni pare yun. Huwag ka nang magsalita masyado. Matagal ko nang alam yan. Kaya nga kita nilason eh. Di mo yata ginalaw ang almusal mo, sweetheart. May problema ba? Malamig na sinangag. Matabang na kape. Maalat na sabaw. Sa tingin mo, gaganahan ako? May itim na itlog. Malambot na hotdog. Malaking tiyan. Sa tingin mo, ginaganahan ako? Ano bang nasa isip mo? Pamilya ko po. Nasaan ba pamilya mo? Nasa isip ko po. Pa? Oh, bakit? Kumain na kayo? Oh, tapos na. Kanina pa. Anong ulam? Tingnan mo sa rep. Wala naman tayong rep. Ah, wala tayong ulam. Mahal, iinom lang ako sa labas na. Diyan lang sa tapat. Ha? Tumigil ka! Inom ka na naman! Puro ka na lang inom! Eh di sige, tigil na rin yung bembang. Ay, hindi na, sige na. Wala ka na doon, ha? Pag salasing ka na, uwi ka na agad dito, ha? Ha? Sige na! Mahal, kung halimbawa ba nag-away tayo, tapos kunwari nauwi sa hiwalayan, tapos lumayo na ako sa'yo, ayaw ko na. Mag-aasawa ka pa ba ng iba? Aba, syempre, oo naman. Wala, di mo pala talaga ako mahal. Hindi naman sa ganon, mahal kita. Mahal daw eh, bakit mag-aasawa ka ng iba? Aba, syempre, natural para makatikim man lang ako ng tuli. Ayaw mo ba talaga sa akin? Pwede naman tayong maging magkaibigan. Gusto ko, mas higit pa dun. O sige, simula ngayon, magpinsan na tayo. Alam na ng asawa ko yung tungkol sa relasyon natin. Anong balak mo? Halika na, sasamahan kita mag-shopping. Shopping? Bakit tayo magsa-shopping? Bibili na ako ng isusuot mong barong. Papatayin ka na daw niya. Lalayas na ako dito. Sinisilipan ako lagi ng lolo mo. Mabait naman si Lolo. Kanina sinilipan niya ako, buti na lang may pante ako. Sinungaling! Wala ka namang pante! Tay, galing ng teacher ko. Bakit naman na? Tinuruan po kami ng kagandahang asal. Eh di marunong ka ng gumalang. Magpo at opo. Natural, tanga ka ba?